Guys, ito, bali ang sukat nito ay 7 feet by 5 feet. 7 by 5. So 7 by 5, malamang ganyan din dito sa kabila. 7 by 5 din. For now, hindi ko pa alam ang pwede kong gawin dito. Pero may mga kwan na kasi ako. Since this is a cleaning paggawa sa yung containerized gardening. Tignan natin kung mag-succeed tayo. Kung ano yung mga resources na meron ako, yun muna. So, ito, may nakita ko dito. Ito yung nilalagay sa may gilid ng water resistant to eh. So, siguro ilagay muna natin dito. Papatungan natin ng mga natin. Yan. So, dalawa to. May mga pan na ako actually, may mga nailagay na akong container. So tingnan. So ay mga nagawa natin ito. Ito yung mga tawag natin dito ay Carolina Reaper, Carolina Reaper. Yan. Dito na muna sila temporary habang naayos ko pa yung actual na plan. Yung mga iba kasi madami to, around 50 seedlings itong mga to, mga Carolina Reaper na to. Siguro by muna ilalagay ko muna sa mga area na kung saan hindi ganong napapan ng mga manok kasi sinisira na yun, na nasasarapan ata sila sa ganitong klase ng mga sili. Yeah. So, then ngayong araw na ito gagawa tayo ng compost. Meron akong doon yung ordinary soil yon, tapos rice hull, ito mga rice hull, then mga container na rin na paglalagyan ko nito. Yung rice hull ay product po yun ng kapag nagpatistis ng palay, base sa din kasi ang product namin dito sa Isabela ay rice. So marami kaming naiipon na ganito. Itong mga naipon to, itong rice hull na to, marami itong pwedeng gawin. Unang-una,
Ginagamit na rin ito as panggatong. Kung makikita ninyo yung rice hull technology, ginagamit itong panggatong. Aside doon ay ito rin yung carbonized rice hull na tinatawag. Yung abo nito hinahalo rin as fertilizer. Wala ako dun nito, pero may mga naihalo na kasi ako dito sa una. Yun yung product. Tapos marami pa nilalagay din nila sa hinahalo din nila sa lupa, ginagawang pataba. Okay, ito po yun, rice. Tapos mga container, nandito yung mga container. Maghahalo tayo ngayon. Sabay na rin ng maglilipat tayo ng mga available pa na seedlings. Mga punla ng Carolina Reaper. Sensya na kayo guys kung nakamas ako, kasi parang nasanay na ako sa hospital na laging nakamas. Ito na yung new normal natin, kaya practicein na rin natin para iwas tayo sa sakit, sa COVID or any nakakahawang klase ng sakit. Meron din ako dito vermicast. Ang vermicast guys ay isang klase ng fertilizer na organic. Ito po ay byproduct ng earthworm. Okay, sa mga mahilig sa vermicast, ginagawa nilang tataba ito, hinahalo lang ito sa lupa. Okay, yung sa loam soil na doon, may halo na kasing carbonized rice hull. Hahaluan pa natin ng rice hull at vermicast para mas mataba yung fertilize yung lupa na gagamitin natin, yung paglilipatan natin ng mga pula natin. Okay, so yan, tingnan natin. Okay. Ito na po yung loam soil. Ito yung mga container natin. So, kinat ko na siya dito. Ang purpose nito para may hawakan. Mabilis mo lang siyang ilipat-lipat, tapos binutasan ko dito. Guys, ito ay hindi pa muna yung tinatawag nating aquaponics or hydro-aquaponics. Ang ipropromote ko po muna ngayon ay yung tinatawag nating containerized gardening. Containerized gardening. Ito na po siya. Tapos, yan. Ito yung loam soil. Yan. Lagyan natin siya ngayon ng rice hull. Tapos haluin lang natin. Nakapakadak pa. Haluin lang natin. May mga bato.
Okay? Medyo hindi natin ganang matansya, no? Magdadagdag tayo ngayon ng lungsod. Okay. Tansyahan na lang ginagawa natin, ano? Pwede na tayong maglagay. Magsalin din sa container. Hindi natin ito pupunuin.
na